Welcome back to my channel. Please like and subscribe and hit the notification bell para update ka sa aking mga video. So for today's vlog is mag-unboxing po tayo ng binili ko sa Shopee na tripod po. So tara, samahan niyo ako. A few moments later. So ito nga po yung binili ko sa Shopee is tripod para po magamit ko sa aking pagbablog. So, guys, tara, buksan na natin. Ang hirap buksan. Lahat talaga pinaghihirapan. So, guys, sana perfect po yung product na to at kung perfect po ay order pa po ako sa kanya. So, ayun po, maganda naman po yung pagkakabalot niya is ang tawag dito yung may bubble wrap yon. Ito, alam niyo ba guys, yung bata ako, gusto ko puputok tong bubble na to, bubble wrap. So, ang hirap lang buksan ito. So, ayun nga guys. Yung, ayaw pa rin yung pabukos. Ayaw niya magpakita guys. So, sana maganda to. So guys, eto na, nagbubukas na siya. Mag-ASMR mo tayo. Ang sarap sa tenga na to. So eto na guys. Sana wala siyang kulang na piyesa para magamit natin. So guys, mura lang yung halaga nito at kayang-kaya ng budget niyo. So guys, ayaw nyo talagang malapit na siya. So, open natin siya. At, ito na nga guys. In 3, 2, 1. Wow! Ang ganda niya. May balot pa talaga siya. Ang perfect naman niya. Ay! Ito yung sa foam. So, tingnan natin kung gagana. Yan. So, next is ang ganda talaga niya guys. Oh, nakabalot pa siya. Minalagyan pa siya ng kulay black. So, 1, 2, 3. Ang ganda niya. So, guys, tingnan natin kung hala. Ganda siya. Hala, ganun lang siya kahaba. Hindi na siya natataas, guys. But ganun sa picture, napakalaki niya, grabe. But eto, napaka-iksi. Akala ko ba na may kasing taas ko? Wala. Pero worth it na siya, guys. Ang ganda niya, oh. Ang ganda niya. Mukhang matibay naman siya, guys. Okay nito. A few moments later. Ay, ito pa na. Matataasan pala siya, guys. Oh, may paa siya, diba? Oh. Natataasan pala siya. Akala ko hindi. Pero sa ano kasi guys, mahaba talaga siya. Oh, ayun guys, malaki naman pala. Worth it po yung bayad. Wala pa po ata to ng 200 pesos. Pero 200 pesos po yung pinaka-total niya. Pati po yung shipping. Kaya guys, bili na rin kayo. Ganda niya guys. Ang laki niya oh. So, ayan na guys. Meron pa pala siya dito pinakapaang maliit. Talagang napakahaba niya guys. Worth it na worth it po yung binayad ko guys. So, may magagamit na po ako sa aking pagpa-vlog. Pag lumalabas, hindi na po yung ring light. So, ayan na. I'm excited na sa pag-comment ito. So, ayan na. Ayan na siya. Kaya guys, na-appreciate ko po yung pag-order nito sa Shopee and sa susunod po, order po ulit ako sa'yo. A few moments later. So guys, ito na po ang laki niya. Yan po. Ito na po yung laki niya dito po. So, So guys, ayun yan, natapos na po yung pag-unbox natin ng tripod and sobrang na-appreciate ko po talaga yung
binili ko na yan. And so guys, bago nga po natin tapusin ang video na to ay shoutout muna tayo dyan sa best friend kong si Arnie Ocampo and kay Sister Angela Yumon and kay Sel Lagman and kay Aldrin Bernabe and kay Jan Caritan. So, see you our next vlog. Bye! Please like and subscribe!